Hi everybody, so yep, this is me, Lisa again, and welcome back to my channel. Salamat sa pagsuporta sa aking munting channel and sa panonood ng aking mga videos and dun sa aking pong mga subscribers. Maraming salamat po. I'm actually making this video para dun sa mga nagtatanong regarding dun sa mga hinahanap ko na 10 peso coin. So, but before magpunta tayo dun sa subject na yun, I'd like to welcome yung mga bago pong nanonood, yung mga bagong magsasubscribe. If you are interested, if you're new here on my channel, and you are interested also in coin collection or some rare collection, you might like to consider hitting that subscribe button and the notification bell na rin para ma-notify ka kapag meron akong mga bagong video na i-upload or bagong videos na in-upload. Yeah, you might learn something or you might find something interesting in it. So yeah. And also I'd like to do a shout out also. Just a second. So binasa ko yung mga ilang comments ko, and first I'd like to do a special shout out to Coins Cafe TV. I've seen some of his videos and he's actually featuring also din yung mga coins. So you might want to check out his channel also. So, special shout out din po kay Vernie Ogayon. Hi sir, thank you very much for supporting my channel, and also to Danilo Niepes from Tondo. Hi sir, maraming salamat sa pagnood ng aking video, and I think he said na meron siyang 10 peso na 2004, year 2004. Also to Limuel Reboya, I saw that he's interested with dun sa aking commemorative coin na 1975. So, yun, nagtatanong siya kasi birth year daw niya yun. So, hello sa'yo, sir. Thank you very much for watching my videos and for subscribing na rin. And also to Ariel San Pedro, sir, thank you very much. And to Ronalee Susana. Siya actually unang, yung last na video ko, siya yung like parang first na comment doon. So, hi sa'yo, Ronalee Susana. So, maraming salamat po ulit sa mga patuloy na nanonood and dun sa mga nag-subscribe na sa aking channel. Maraming salamat. And, yun na nga po. So, let's go to what I'd like to talk about today regarding yun dun sa last video ko nga po na naghahanap ako ng 10 peso coin. So, I'd like to say again kung ano yung mga years na yon. Actually, lahat ng years, I'm still looking dun sa mga ibang years na kahit na meron na ako, kasi yung iba mga medyo, ano eh, hindi na maganda, anong tawag doon? Madumi na siya, so I'm looking dun sa mga bago-bago pa, which we call na brilliant uncirculated or almost uncirculated, yung mga talagang makikintab pa. So kung meron po kayo ng mga ganon, just DM me the picture. And oh yeah, I'd like to do a special shout out also kay Kim na nagsend sa akin nung mga pictures. So yan, medyo hindi nga lang swak sa budget ko pa yung hinihingi niyang price, and ayoko namang mag-negotiate ng ano sa kanya. But anyway, so yun, ang hinahanap ko po na year for the 10 peso coin is yung year 2000, 2007, 2009, at saka 2014. Yun pa yung mga wala ako. So, Ulitin ko po, ang hinahanap ko is year 2000, 2007, 2009, 2014. Yun. So, meron ako nakita na nag-comment din and medyo pricey. Mga sir, mga ma'am, ano lang po ako, hindi po talaga ako yung malaking collector or hindi ko ito ninegosyo. This is just a personal collection. Gusto ko makumpleto yung BSP series so I could frame it and, you know, have it displayed. So, yun. Basta, just yun. And hopefully, yung mga commemorative coin, pero isa-isa muna. But for now, ang gusto ko muna makumpleto is the 10 peso coin. So, yun yung aking mga kulang. And, regarding naman sa price, nagre-research kasi din ako, but kasi you have to understand that bawat collector has different rates. Okay, so may mga collector na talagang very eager na silang mabuo nila yung kanilang binubuo. That's why they are very much willing to pay such a price. So ako naman po, although gusto ko siyang mabuo, pero hindi pa naman po ako ganoon ka nagmamadali. I'm taking my time. So especially ngayon, actually yung budget ko is I spend it with something else kasi dami ko napapanood sa video kasi meron dyan yung mga like yung mga beauty something tapos you know, I really like watching videos or watching YouTube more on recently I was into yung mga yung mga makeover ng mga rooms and ng bahay, paano paggawa ng ganito. So yan, aside from of course yung watching yung mga coins channel, mga coin collection channel, and una na dyan si Boss Idol paper coinage video. So, you might want to check out his channel. Yan, marami po siyang actually hinahanap na mga collectibles. So, if you guys have some coins na gusto ninyong ibenta, you might want to check him out. Meron din siyang Facebook page. So, baka meron kayo ng mga hinahanap niya. Yun. So far ngayon, what I've set aside, a budget dun sa hinahanap ko is I have a 5,000 peso budget for those four. Pero mas gusto ko kasi yung sila ng apat kasi yung isa-isa ko siyang sa bawat tao kukunin kasi parang malulugi ako sa shipping naman noon kung lahat iyan ko ng shipping, di ba? So, if you have all the 4 years na hinahanap ko, that would be the best option for me. So, I'm willing to pay up to 5,000 pesos. Depende sa condition ng coin. Yun. So, pero kung isa-isa siya, then maybe let's talk about it. Kasi yung, alam ko yung 2007 and 2009 is medyo hard to find na talaga siya. I don't know. Sana naman may mga collector naman na huwag niyo namang itago. Mamigay naman kayo. Maglabas naman kayo. So, yeah. Yung 2000 and 2014, I think meron pa. Actually, naisip kong solution. That's why I'm medyo inaano ko yung budget ko for that is I'm might be starting up a little business kasi isa din yun dun sa mga this year. So, sabi ko para mas maano ko. Kasi ang hirap gumalaw ngayon, di ba? So, hindi tayo makagala, hindi tayo makapunta to some friend's house kasi nga, di ba, dahil dun sa virus pa. So, what I'm thinking actually is to help din yung mga kabataan natin ngayon, especially yung mga estudyante dahil malapit na mag-start yung school. So, dun sa area namin, not where I'm staying at right now, medyo yung internet connection. So, nag-iisip ako na I'll put up a piece of Wi-Fi business. So, you know, bakit ko naisip yun? So, then, because dun sa, naguhulog ka ng coins doon, so you have 1 peso, 5 peso, and 10 peso coin na pwedeng ihulog doon. Pwedeng bago, pwedeng luma. So, that's one way for me to have access to coins then. Yeah. Yun ang naisip ko. So, instead of just, you know, putting all my budget sa pagbili lang. Ang hirap din kasing maghanap. Actually, syempre, hindi naman po kasi sinabi ng tao na, oy, meron ako niyan, or ipapakita ko sa iyo yung picture, or ganito, I'd like to send it to you, ganito, ganun, ganun. So, bibilihin ko na po. You guys have to understand din na, syempre, i-screen ko rin naman yun, kasi, di ba, hindi naman din biro yung halaga ng ibibili ko doon, lalo na kung medyo pricey. Although, I have a transaction, several transaction, or yung mga binili ko din dati na medyo pricey, talagang, ano na yun, I took the risk, and fortunately, okay naman yung transaction. So, yun nga lang, parang naano ko dun sa isang tao na yun, na dun ako lagi sa kanya bumibili. So, medyo trusted na. So, every time meron siyang bago, inaano niya sa akin, minimessage niya lang sa akin na, uy ma, meron akong bago, you might be interested, ganito, ganito. Kanina lang nag-message siya ulit. So, yeah. And, so far dun sa hinahanap ko, yun nga po, please, ang available ko lang po kasi ngayon is via IG. So, I'll just put it on my description box. I don't use Facebook kasi, I actually deactivated my Facebook to some personal reasons, and kung Messenger naman po, very ano lang, yun talaga lang po kasi mga ano ko, anak ko, and mga kaibigan talaga lang ang ginagamitan ko noon. So, pasensya na po kayo. Ang available ko lang talaga is, for now, is yung aking IG account. Yun lang yung inopen ko for communication with this one. So, if you can send me a picture, kung talaga pong meron kayo, if you can send me the picture, and then, it would be best na rin kung isasabihin nyo kung magkano nyo gustong ibenta. Pero, wag naman po sanang ano, although, it's karapatan nyo naman po yun na magpresyo kayo kung anong gusto nyo, but, maging reasonable naman po tayo, kasi ang hinahanap ko rin ngayon na 10 peso is still in circulation. So, let's not expect to get rich with, you know, selling our 10 peso coin. So, yun lang. Sana reasonable price din naman. And who knows, maybe magkasundo tayo. Although may nag-offer na sa akin, but still, yun nga, still hindi pa rin siya pasok doon sa budget ko. So, yeah. Ayoko naman tumawad and all, you know. So, yun po. What else? Yun. So, nakakatuwa lang din na may mga friends ako. They are very supportive. Like, this one, oh. So, nakalinya siya sa pagano ko. Yung mga mamera, 25 cents. So, I have binigay ito sa akin kanina. Kasi meron ako isang friend na, you know, inaano niya lang yung mga ganyan. So, minsan meron siya. Tapos, I don't know kung anong ginagawa. Tinatapon niya yata. So, sabi ko sa kanya, pag meron siya, tapos yung mga bago pa, just keep it and give it to me. So, ayan, meron siya mga ilang natago. Ayan. So, kita niyo mga bago pa yun, 25 cents. So, hopefully I'd be able to. Meron siyang ibang ano eh, country. So, yep. Tapos, yung isang binigay niya rin sa akin kanina is yung 2019 na bagong 5 peso. This one. So, mali na po ba? Yan. Yan. Ganda, diba? So, yan. So, ayun po ulit. So, for now, ang budget ko po, dun sa hinahanap ko, from year 2000, 2007, 2009, and 2014, apat po na year yon. So, kung meron po kayo, up to 5,000 ang aking budget para dun sa apat na coin na yon. I'd prefer na meron kayong lahat nun. So, if you do, just send me a picture, and we'll see. Baka po magkaayos tayo kung paano. But it would still depend dun sa condition po ng coin. So, yeah. I guess that's it for now for this update. And, sana po mag-ingat kayo kasi dumadami po yung cases ng ating affected nung nitong virus. So, Ingat lang po tayo palagi. Kapag hindi importante ang gagawin sa labas, let's just stay home and isipin na rin natin na para maging safe din yung ating pamilya. Especially kung may mga bata kayo and senior citizen sa bahay. So, until my next video, and maraming salamat po ulit sa pagnood or sa pagsuporta sa aking channel. Ingat po tayong lahat. Bye-bye now!